Dapat pala akong music. Taran, tararararan. Mr. Jadine Migalab Shout, Lalabs, good morning. Wala pa tayong music. Ayan, Mr. Jadine, latest. You have latest video. Lang ayusin pa natin. Tamsak naman lalab, Mr. Jadine. Thank you. Kunin ko lang yung isang tablet. Yung ating music. Morning, Lala. Hey, baby. Ayan, di mo naman ako nililikes, Mr. Jadine. Why? You don't like my live? Hindi mo ako nilalike lalabs. Why you don't give me like my live stream? Don't sneeze. Say cheese. Take Claritin. For fast action. Pagmamahal ko. Mr. Jadine, di mo ako nilalikes lalabs. Why? Ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Ano? Wala niya ako dahil sa'yo. SSC, my friend, Migalab, shout out. How are you? SSC TV. How are you, my friend? Migalab, shout out. Sa'yo.
ay para lang sa'yo. Hi, my dear friend. Good morning. Have a nice day. God bless you. Ayan, God bless you to my friend, SSC. Thank you so much, my friend. How are you? Panahon. Dati-rati gusto kong tawagan kahit saan. Ngunit lobat pa ba ang pag-ibig mo? Ba sa isip mo?
Di mo pinapansin. Jason Lalab, Migalab, shout out. Hello, Dan Tamsak. Ayan, Jason Cheryl. Pwede pa host, thanks. Sige, tamsakan natin yung lalab. Diyan sa puso mo. Jason Lalab, Migalab, shout out. 3 days. Madam Cheryl Hook. Paano na pag-ibig ko sa'yo? Pobreng manglalakbay, Migalab, shout out. Biyan po kita ng jacket, Pobreng Manglalakbay TV. Ayan, salamat po. Salamat. Yan, meron ka na pong moderator. Thank you. Pobreng Manglalakbay, meron ka na pong moderator. Thank you so much. Palike naman po ako sa live ko po. Thank you. Magtitiis ako. Ayan, di mo publican, Lalab, Migalab, shout out. How are you, my friend? Di mo publican, how are you? Migalab, shout out, Lalab, di mo publican. Thank you. Tayo'y di na magkita. Tatampo. I'm fine, appreciate you. Ayan, from Di Mo Publican. Pobreng Manglalakbay. Tingnan natin yung bahay ni Pobreng Manglalakbay. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Ay, may ano pala to, si Pobreng Manglalakbay. May premiere. I live, begin with 8:20 pala. Tamsak na Lalab sa iyong premiere. Ayan, tamsak na Lalabs. Ako yan, si Noemi. Akin yan. Ayan, dikit ko to sa'yo. Amo, Pobreng Manglalakbay. Ako yan, si Noemi. Pangka, ayan, Bandari, Migalab, shoutout, mami. Pangkay, Lalab, how are you? Migalab, shoutout. Thank you so much, my friend. Pangkay. Ayan, dikit ko to sa'yo, Pobreng Manglalakbay TV. Ayan. Dikit na yung Lalab sa'yo, Pobreng Manglalakbay. Sa pangalawang tamsak sa'yo, pobre. Sa iyong upcoming live, 8 something. 8:20 yung live mo. Malapit na.
Salamat po, idol. Sama ka. Ito pangalawang dikit to sa'yo. Damhin. Ito dikit, pangalawang dikit sa'yo, pobreng mang lalakbay. Yan, 2 tamsak, pangatlong tamsak yung main channel ko. Ayan, Rodi Lalab, Migalab, shout out, 6:04 PM Central. From Rodi. Yes. At nag-welding. Angel. Ano ba kasi mama? Ayan po, bring man lalakbay lalabs. Tatlong dikit sa'yo lalabs, kasama yung main channel. Pobring mang lalakbay. Ba kasi mama? Nailing. Ayan, 4 million mega love shout out. Salamat po, idol. Ayan, from Pobring man lalakbay. Ng panahon. Ng piso. Million mega love shout out. Mga lalapatamsak naman pa ako sa aking live. Don't forget to give me likes, mga lalabs. Likes lang kayo, masaya na. Ayan. Don't forget to likes, mga lalabs. Thank you so much. Alam mong miss na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Pangkay lalab, you still here? Sa isip mo. Kumusta ka? Ayun, mga lapatamsak naman pa ako sa nakapin. Ayan, coming live, 8:20.
Oh my God, may abs. Araw-araw ko. Ayan, 5 million, 5 thumbs up. Thank you so much mga lalabs sa inyong mga pa-likes. Likes lang sapat na mga lalabs. Masaya na si host. Kahit saan. DTS, my friend. Migalab, shout out DTS. How are you? Tamsak Islandsky, ganda naman. Ayan, thank you so much, Lalab DTS. Migalab, shout out, Lalab. Good morning. Fine from DTS Orkes. Alan. Ayan, DTS, nagbaba ng bye. Palex naman ako nga nalab sa nakapin po. Bye-bye, baby. Ang laki-laki. Di pa pati ko nag-akaon. Mausog ko yan. Parang may gusto nga natin yung electric fan para tayo mahanginan. Kumusta ka? Adam Morsey, Migalab, shoutout, lalabs. Adam Morsey, Migalab, shoutout. Hello po. Ayan, hello din, lalabs. How are you? $6 million, Migalab, shoutout. 5 thumbs up. Ayan. Kumusta ka? Kumusta ka na, Adam Morsey? Ayan, patamsak naman po ako ng kapin, mga lalabs. Ayan, Migalab, shout out host, Lalab Udon, Migalab, shout out. Kumusta ka na, Lalab Udon? Ayan, Odon Demetrial Vlog, Junior Vlog, Migalab, shout out. Kinalimutan mo naman yung sukle mo, mamaya kurat-kurat na naman yung mama mo. Ayan, Odon Demetrial Junior Vlog, nagbaba ng bahay. Kumusta ka na, Lalab Udon? Disgrasya player namin, kamag-anak ko pa. Bali ang paa, oh my God, scary. Katakot yan, lalabs. Ayan kasi kababasketball. Madam Herminia Sakyap, Migalab, shout out, Madam Harang. Salamat po, Madam, sa paharang. Ayan. Kumusta ka na, Madam Herminia Sakyap? Adam Morsey, Migalab, shout out. Lalab, nagbaba ng bahay.
Miguel Love, shout out to everyone at Tamsak host from Madam Hermenia. May harang ka o doon, no? Shout out kay Bebe Laki. Shout out daw kay Bebe Laki. Ayan. Kumusta os? Okay lang po, Madam Hermenia. Ito, okay pa rin. Maganda pa rin. Waiting na lang. Okay lang po, kumusta ka rin po? Dan na po sa nakapin from Adam Morsey. Lalabs, poring manglalakbay, nandito ka pa ba? Ayan, kay daw, kay Toto, Miguel Love, shout out from Odon Demetriel Jr. Vlog. Miguel Love, shout out kay Bebe Laki and kay Toto. Toto, magkapi ka na dyan. Always maganda os from Hermenia Sakyap. Sana all always maganda. Wala tayong problema si Madam Hermenia Sakyap. Sana all. Odon Demetria Junior Vlog, nagbaba ng bye. Okay lang po ako, host. From Hermenia Sakyap. Ayan si Madam Hermenia nagbaba ng bahay. Dan nakapin from Odon. Pobreng manglalakbay lalabs. Pasuklan po yung dumikit sa'yo. Dan sa nakapin from Odon. Alam mong miss na miss kita. DTS, nagbaba ng bahay. DTS. Host shout out naman kay Polion Pedida. Ayan, Miguel Love, shout out kay Polion Pedida. From Odon Demetriel Junior Vlogs. Magsikapi na mga lalab, magsikapi yan. Yung di pa nagkakapi dyan. Katulad ni Os, di pa nagkape. May ka, madam? May Madam Hermenia? Premier? Ayan si Odon, nagbaba ng bay. Odon, Demetriel, dating dikit po. Dan Tamsak from Adam Mersey. Idol, shout out kay Tuto. Ayan, Miguel Love, shout out kay Tuto. Mga lalabs. Odon, Dan from Hermenia Sakyap. Lalab Odon, dan sa'yo si Madam Hermenia Sakyap. Pasuklan na lang lalabs. Thank you so much. Mo akong i-text kahit saan. Namang miss na miss kita. Patamsak primero at maraming salamat. Sige, tamsakan natin yan, lalab. Ang pag-ibig mo, ito na. Pin natin yan, lalabs. Patamsak na lab sa premiere ni ni Hermenia Sakyap. Madam Hermenia, yan, tamsakan natin yan. Sinaw plants in back. Pansit tawag sa amin dito, madam. Ano yan? Gamot. Herbal yan, herbal. Ang dami yan, tumubo lang yan sa bakuran nyo. Pansit tawag sa amin dyan. Ayan, Hermenia Sakyap, dating dikit, Dan Tamsak. Adan Morsey, nagbaba ng bahay. Madam Hermenia, ayan, nagbaba ng bahay. Ito ba yung premiere mo, hindi yung pansit?
Patamsak naman ako lalabs sa nakapin. May premier ang nakapin mga lalabs. Wow, salad. I love salad. Caesar salad. I love it. Wow. Nakakamiss talaga tong Caesar salad. Favorite ko to, Madam Oy. Caesar salad. I love it. May akong kumain yan nung nasa UAE pa ako. So yummy. So sarap yan, Caesar salad. Patamsak naman ako nakapin mga lalab. Yung Caesar salad ni Madam Erminia Sakya. Nakakamiss yung Caesar salad na yan. Mga labs, wait lang mga lalaba. Ano lang ako, mag-CR lang. Babalik po ako.
Mga magtimpla, inom tayo ng kape. Samira Lalab, Migalab, shout out. Nagutom si Hus. Magtiya lang ako mga lalags. BTS Lalab, let's drink coffee everyone. Kailan kaya tayo makakaswing kay Lolo, oy? Coffee host, yes Lalab, BTS Orkes. Sana naman Lolo, oy. Maluoy ka na Lolo, oy. Oo nga, coffee din ako, host, for Mermy na sakyap. Biscuit lang tayo, Madam Armenia. Mamaya na kanin. Million Migalab, shout out. Kape-kape kayo dyan mga lalags. Ayan, nagkakape rin si Madam Armenia. Sana all may pandesal. Yan, biskuit lang tayo. Bawal kasi yung tinapay mga lalags. Yung tinapay kasi yun siya. Mabigat sa tan. Kasi mabigat na nga yung tiyan ko eh. Ulitin na lang ako, Madam Armenia, malapit ng lumabas si baby. Coffee lang at hotdog kasi prito ako ng maaga. Walang tinapay, masarap yun ipalaman mo sa tinapay. Yung hotdog. Yung pandesal, sarap. Haplas lang host at inom kay laya na linaga. Mainit pa sarap. Yan, inom kayo dyan mga lalab ng kape. Tirain na rin kasi mainit. Sarap, mainit. Ayan, salamat sa 4 million in the house. Magkain muna kayo dyan mga lalags.
Ayan, nag-connection na. Ayan, harang madam. Salamat po sa paharang. Ayan, salamat po sa pa-likes mga lalabs. Usang Rakitera, good morning. Guwapa ni Madam, good morning sis at sa lahat. Madam Usang Miguelab, shout out po. Salamat po Madam, salamat. Magkape-kape tayo Madam, Usang. Magkanya ka na matapos mag-inom ka utro ka itong sa ubo. Sana all ganda ng kilay. Sana all Madam Usang naging kilay na lang. Ginuwit ko yan kanina. Great lang, kilay is life. Ayan. Sana naging kilay na lang. Hindi tayo makaalabas na walang kilay, oy. Kilay is life. Nakahiga pa, whitey agad, giatay. Tumayo ka na dyan, madam. Uy, mag-ano ka na, magkape. Whitey pa more. Ganyan din ginagawa ko minsan. Nakahiga pa, check ko muna yung channel ko. Tumayo na at na. Maaraw na kaya, oh. May araw na, Madam Usang. Sana all pa relax lang si Madam Usang, oy. Magluto na ng almusal. Magkape na. Naghihintay, maraming labahan. Maraming labahan. Ayan. Maraming linisin. Oh my God. Doble-doble pala yung kay Michael Brochito.
Check ko nga short ko. Gulat ako, 2 video na upload ko. Kabayas at ewan ano yun, isang isda. Napindot ko siguro 2. Baka nung nag-upload ka, madam, naatok ka. Malay mo, nag-viral yan. Kahit walang live, basta merong upload na short video. Pwede na. Kasi yung short video nakakadagdag ng views. Shirley Ann Piderio Lalab, Migalab, shoutout Lalab, thank you. Antok nga ako, kaya pala. Kaya 2 yung upload mo, isang lang, video. Nakakadagdag yung short video sa views. Kaya tumaas yung views ko dahil sa short video. Mag-isip na naman ako kung ano na naman yung ko upload. Shirley Ann Migalab, shoutout Lalab, good morning sis. From Osang Rakitire, kain tayo ng biscuits mga lalab. Ayan, details, nagbaba ng bay, mga lalab, patamsak naman po ako nakapin. Ayan yung premier ni Madam Merming Sakyap. Lang nagbago, sino pa magmahal, siyang madalas na iwan. JB Guitar Lalab, Migalab, shout out, good morning, salamat po sa patintamsak. Ayan. Dan Short Moho, salamat po Madam Merminia and God bless. JB Guitar Tutorial, ang laki na ng bahay ni Sir JB, sana all. Ayan, nag 5K na siya. The Unforgiven Guitar Tutorial. Welcome most for Mermin sa Sakya. Patamsak naman po ako nakapin mga lalas. Meron po siyang premiere. Coming premiere. Ayan. Ang laki na pala ng bahay ni Sir JB. Oh. Nasa 5K na. Shirley Ann Pedro nagbaba ng bahay. Ang si Sir JB nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Lablabin natin sa Sir JB Guitar Tutorial. Mama ko. Harang from Merminia Sakyap, Madam, salamat po sa iyong paharang. JB Tamsak at dating dikit from Merminia Sakyap. Ayan, Jen. Rospirito, Migalab sa tamsak dan. Jen and Grospirito Lalab, thank you so much Lalab sa patamsak mo. God bless. Kain tayo ng biscuit, oh.
Oh, ano? Ano? Andali ko man gam. Mildred 1979 vlog, 11 million thumbs up. Ayan, salamat po sa 11 million. Congratulations, 4K ka na. Ayan, salamat po, Madam Mildred. Di nga yan nadadagdagan eh. Minsan kasi Madam Mildred, may time na tinatamad akong mangisda. May time na sipag akong mangisda. 3 araw na naman akong ginangingisda, tatamad ako. Hayaan ko lang yan. Ayan, salamat. Kahit naman tumaas yan, walay man sahod. Mildred, kahit naman yung mga malalaking bahay dyan, yung iba, kahit ang laki-laki ng bahay, walay man sila sahod. Walay sahod, ambot. Basta lumalaki lang yung bahay. Ako tamad na tamad din kapag may na signal. Yun nga, Madam Mildred. Minsan kasi ang hina ng signal dito. Minsan naglo-loading pa. Minsan nag-building pa ang kapitbahay. Wala na. Yung naka-live ka tapos panay loading, nakakaasar. Hindi ka makapag-live na maayos kasi may mga sumisira ng live mo. Mabuti kung mag-live ka, maraming nagpalipad. Yun nga, Madam Mildred, paano kung walay palipad? Paliparin mo na lang yung plato. Ako nga sa shop, di rin mahina signal. Lalo na pag dito umuulan, malakas yung hangin. Hina ng signal. Pag sinipag ako ng isda ko para madagdagan siya para mag 4.10. Tatamad kasi. Yung ko, revenue ko nasa pa lang, Madam eh. Nasa 80, pa lang, $80. Walay pa. Kailangan ko pa ng $20. $20 na lang mga lalabs. Bikenemen. Kontak ngunit labat ka. Ako, October pa hanggang ngayon, di umabot ng ako 70 ha. Kailangan pa ng 30. Ako 20 pa, 20. Classmate pala tayo. Oo. Sana nga ako, Madam Mildred, Diyos ko naman. Sana maluoy naman, makasahod, pandagdag gastos. Kasi malapit na akong mga anak, Madam Mildred. Kabuwanan ko na ngayong buwan. Ang laki na ng tiyan ni host. Pangdagdag bayad ba? Ayan. Pangdagdag gastos. DTS done for niya sakya pa ha. Kulang pa sa binayad natin sa wifi. Diyos ko. Ang wifi ko, Madam Mildred, is every month 1,200 pesos. Kulang pa.
Hala, buntis ka pala. Ang ganda mo naman magbuntis. Salamat po, Madam Mildred. Lagi lang nagpapaganda. Ano kasi to, babae. Congratulations! Ayan o, gumagalaw. Tumalon-talon siya o. Thank you daw po. Sabi ng baby ko, thank you. Malapit na pa akong lumabas. Ayun. Kunting tiis na lang. Naghihintay-hintay na lang ako, Madam Mildred. First baby po. YouTuber din yan. Ayan. Oh, kasi nasa tiyan ko pa, nag-YouTube na siya. Good morning, kabayan. Norin Lalab, Migalab, shout out. Wow, talaga. Oo. Ano to, blessings. YouTuber din tong baby ko. Normal mo yan, oo. Normal lang to. Ano to, gising, nakikinig lang to sa akin. Kasi maingay ako. Minsan pag maraming tao yung live ko, pag panay ako salita, minsan panay sipa-sipa. Host, lapag ako link ha. Sige lang nalab, ilang taon ka na? 32 po, 32. 32. Ayan, sino rin nagbaba ng bay? Mga patamsak po na kapin. Magsasayaw na pag may music. Nasayaw to. Nakikinig lang to sa mga sinasabi ko. Hala, swerte mo. Blessings to Madam Mildred. After long time. Biniyayaan ng Panginoon. Ako 42, may 21 na ako. Wow! May 21 years old ka na, malaki na. Ako 32 na, matanda na. Sabi nga doon, kung kailan ka tumanda, saka ka anak. Lalabas pa lang to, malapit na. Shout out. 2 college na. Wow, sana all may college na. Malapit ka na palang makapagpatapos. Sa akin, magsisimula pa lang. Ay, nangangam. Yung makita yung tiyan ko, ang laki. Pero iba. Sino yung tiyan ko? Ang laki. Oh. Laki niya mga lalags. Oh. Yan ang yan ang ideal ngayon kasi mahirap ang buhay. Malaki yan. Di halata nila kasi nakaupo ako, ang laki. Parang nakalunok ng pakwan. Tatay Uka, Migalab, shout out. Tatay Uka, tamsak, salamat po sa patamsak. Nakita nyo na. Ang laki ng tiyan ko. Ay, may moderator. Kabuwanan ko na po ngayon, naghihintay na lang po. Pero payat ka naman. Kasi nga po po kasi, nag-diet ako sa pagkain. Mahirap na. 71, 7 LBS daw yan, Dapat mawala ang water. Hindi ako gano'n kakain ng tinapay kasi yung tinapay carbs yun. Kaya kinain lang yun, biskwit. Nakita niyo yung tiyan ko. Ayan sa 4 million. Buntisiyos mga lalads. Nakalunok ng pakwan. Pag ito nakalabas na, ipapakita ko sa live. Same din yun. Iba yung biskwit, naman yun, yung Skyflex.
Hindi naman yan katulad ng tinapay. Hello, Tatay Uka. Ayan, from Norin. Ayan, 6 million Miguelab shout out. Laki ng tiyan ko, no? Hindi na nga ako makatulog ng may time yung ibag ko mga lalabs, oh. 30 kami ngayon, nose. Nakakita ng tiyan mo. Maglakad-lakad ka na. Oo, Madam Mildred. Pagkatapos ko nitong live ko, maglilinis ako, walis-walis, tapos ano ba yung tawag doon? Nagbunot ako ng sahig para exercise. Nakikinig lang tong anak ko. Sara Kitchen Pilipina, hala. Ako nagbubunot para ma-exercise, matagtag. Wag na magbunot. Pachande El Purgasito Con. Ayan, Miguelab shout. Ailenski Guapita, Miguelab shout. Good morning. Lalab, good morning. Ayan, sumisipa-sipa. Sabi niya, hello daw everyone. Oh. Gumalaw-galaw, nagsasasayaw na. Magbilad ka sa araw, walking lang host. Oh, nag-walking pa ako. Kaninang umaga, paggising ko, nagwalis-walis naman ako sa labas. Minsan kasi nakakahingal ba? Naglakad lang ako doon, isang ikot pa lang. Nangangalay na si host. Oh my gosh. Minsan parang minsan pag sumisipa sa baba, sakit. Diyos ko. Parang di mo maintindihan yung sipa. Ano ba yun? Herminia Sakyap dan po sa hotdog. Hey, from Norin. Palalab sa premier ko, palablab. Ayan, from Tatay Uka. Sige po, Tatay Uka, tamsakan natin yung premier mo. Tamsakan natin yung Tatay Uka. 6 minutes. May 9 a.m. yung mo LS. Ay, premier palan. Tatay Uka, meron kang premier within 6 minutes. Tamsakan natin yung lalab. Noren, main mo yan. Ayan. From Mildred, 1979 vlogs. Noren, lalab, main mo daw ba yan, lalabs? Yang binaba po ni Noren, main niya yan. Ayan si Tatay Uka. Meron pala tong premiere si Tatay Uka. Within 6 minutes. Anong oras ba kailan ba yung premiere mo, Madam Herminia? Tingnan niya natin. Tatay Uka. Ayan, meron si Tatay Ukang premiere within 6 minutes. 9 a.m. Anong oras na ba? Sige, mga Tatay Uka, mga 55. Sa kuya ko yung binaba kong link, pero ito po ang account ko dito sa YT. Ma'am Mildred. Computer Dracula, tamsak dan. Computer Dracula, lalab. Salamat sa patamsak mo, lalab. Computer Dracula. Computer Dracula, katakot naman, oy. Ayan. Ayan, Computer Dracula, meron ka nalalab jacket. Miguelab, shout out. Salamat, lalab, sa iyong patamsak. Ayan, tatayo ka, tamsak, lalabs. Anak ko. Ayan, salamat po sa inyong patamsak. Sige, jacket, may jacket ka na po, lalabs. Saan na si Tatay Uka? One drop, Jay. Miguelab, shout out. Hey, lalabs. One drop. Ayan, meron ka ng jacket, lalabs. One drop.
Norindan from Merminya Sakyap. Tatayo ka, may premiere. Baba mo na kita, Madam Merminya, ha. At mga lalab, support natin yung pin. 4 minutes to go. One Drop J, how are you doing? I am good, lalab. One Drop J, mega love shout out. Sino ba to si One Drop J? Ano itong niluluto mo, lalab? Homemade popcorn. Wow, yummy. One Drop J, 3.03K. Ayan. Lalab na sa bahay mo ako homemade popcorn. Ayan. Ohos. At maraming salamat po. Ayan, One Drop. Dikit na yung main channel ko sa'yo, lalab, ha. I love popcorn. Yummy. Ano, lalab, ha? Dikit na yung main ko, One Drop J. Homemade popcorn. I love, popcorn. Edward pa, tamsak dan, lalab, Edward. Edward pa, ayan, patamsak naman ko nakapin, mga lalab. Thank you, my friend from Edward pa. Edward pa, lalab, mga lalabs, andun na po. Ako sa premier mo, Tatay Uka. Tatay Uka, andun na daw sa premier mo, si Norin. Hello everyone, my love, shout out from Lee Song Son. Everyone, nice to meet you, everyone, hug. Ayan. Where are you from? From, One Drop J, I am from Philippines, my friend. And how about you, One Drop J, lalabs? You're from which country? I am from Philippines, lalabs. And how about you, my friend? You are from where? She says she can cook, tell me. Love, Edward fa. Okay, I'm from Jamaica. Ayan, mega love, shout out to all Jamaica. Edward Padan from Mildred, 1976. Lisong Son, ayan, nagbaba ng bahay si Lisong Son. Salamat sa pagbitay. Ayan, mga lalab, din 2 minutes po, mag-start na po yung premiere ni Tatay Uka. Busin ko nga itong kape ko, malamig na, kasing lamig ng mga ex nyo, mga lalab. Wala na, malamig na. Tatay Uka dan from Mildred. Ayan, Lisong Son on the way. From Mildred. Ayan, Tatay Uka. Tamsak na Tatay Uka. Mildred, sa kuya ko yung binaba kong link po. From Noreen. Ayan. Mga lalabs, ano na lang po, 1 minute po, mag-start na po yung premiere ng Nakapin. Kay Tatay Uka, support po natin yung Nakapin, mga lalabs. 3 million mega love shout out. Benta ng basahan sa kahabaan ng Divisoria. Daming mga deliver na gulay. Napakamahal naman ng gulay, Tatay Uka. Yung sibuyas, ang number 1. Hermenia Dan, my friend from Pasiando El Porgasito. Ayan. Norindan na ako sa link mo from Mildred 1979 Vlogs. Lalab Norin, Dan si Mildred lalab, si Madam Mildred Dan. Ayan, nag-start na po yung premiere ni Uka, mga lalabs. I-support po natin yung Nakapin, mga lalab. Nag-start na po yung kanyang premiere. Okay po, Mildred, thank you from Norin. Ayan, Mildred, thank you very much for your support, return friend. From Pasiando El Porgasito Con. My friend, Pasiando lalab, kindly support on the pin, mga lalab. Premiere already started from Tatay Uka TV. Islandsky, Madam Mildred, maraming salamat po. Jane Channel, love shout out. Ayan, mga lalabs. Nag-start na po ang premiere ni Tatay Uka.
sa isip mo. Ano pa ba? Ako rin yan si Bicolanang Uragon, Tatay Uka. Pag makita mo si Bicolanang Uragon, ako rin yan. Mildred, bahay niyo po from Sarah Kitchen. May channel din yan, Lalab, Sarah. Kung hindi mo makita yung kanyang link, i-go to channel mo, Lalabs. Min channel din niya yan, Lalabs. Kumusta ka? Mga lalab, nakapin po tayo mga lalab. Si Tatay Uka, naka-premiere. Tagal naman nitong ma-open. Okay, from Sarah Kitchen. Ayan, harang pa si Tatay Uka. May harang pa si Tatay Uka. Madam Ermina Sakyap, Edward pa, maraming salamat po sa Sarah Kitchen. Ayan mga lalabs, yung nakapin po, nag-start pa lang yung kanyang premiere. Ayan mga lalabs, nasa premiere tayo ng nakapin. Kay Tatay Uka. Ayan. Nasa Divisoria si Tatay Uka, oh. Madaling araw to. Harang from Edward pa. Salamat lalab sa paharang. Dahil uminom ako ng tubig. Nawala yung lipstick ko. Nawala yung pula-pula ng labi natin. Edward, salamat lalab sa paharang mo. Ayan, salamat po sa pas 16 namsak. $2,016,000 tamsak. Nasa premiere pa po tayo mga lalabs kay Tatay Uka. Support po natin ang nakapin. Ibig mo pa. Mamahal. Kabila ng ating mga away. Muna sa akin. Tuloy kang mamahalin. Manang may kasalanan sa ating dalawa. Kung sa tingin mo, kaway baby, napatawad na kita. Dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako.
Iisip mo pa. Mamahal. Mahintay. Kabila ng ating mga away. Yaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Nang may kasalanan sa ating dalawa, tawan na kita, ang dahilan, pagkakatayo, ibig ko, ayun mo ako. Ayan, nasa ano pa tayo mga lord? Nasa premiere pa tayo yung nakapin. Nasa premiere pa yung nakapin. Aking tayo. Na ang dugo mo. Computer Dracula, nagbaba ng bahay, lalabs. Nasa ano pa kasi tayo, computer? Nasa premiere pa ni Tatayo kayong nakapin. Edward Fadandikit from Computer Dracula. Silipin nga natin yung bahay ng Computer Dracula. This is your main channel, my friend, Computer Dracula. Computer Dracula, I am here in your channel, lalabs. I am watching. My God, mamamatay na yung ating ano. Mamamatay yung ating computer. I connect my main channel to your Computer Dracula. Watching lalabs. Connect, okay?
Mami Ken. Ang haba ng ano nang nakapin, yung ano niya premiere. Suka. Kuya Pabs, Miguel Love, shout out. Pabs TV Vlog, Kuya Pabs. Gusto ka po. Tindihan. Jenen Gruspito, baka si ano to, It's Karki. Sabi ko na nga ba si It's Karki. Ang haba ng ano, ng kanina. Tamsak host from Kuya Pabs. Ayan. Kuya Pabs, Miguel Love, shout out. Salamat po sa patamsak. Yung iba kasi nasa premiere pa. Pinilan ko na yung naka-premiere kanina. Ayan si Kuya Pabs, nagbaba ng bahay. Monetize ka na Kuya Pabs. Wala ka pang ano, join button. Sutanghon ang tanghalian. Mababa ang lipad. Palad. Kanila maiintindihan. So yung palad. Dan kanila maiintindihan. Hindi pa rin tapos yung ano niya, premiere. Uy, si ano, Tatay Uka.
Maraming salamat po sa dumalo sa premier ko. Maraming salamat din po, Tatay Uka Lalabs. Mahal ng mga gulay mo. Mahal. Sawing palad, kanila maiintindihan. Norindan from Pubs TV Vlogs. Norin, kung nandyan ka pa, Norin, pasuklian si Kuya Pubs. Pubs TV Vlog dan sa'yo. Pubs TV Vlog, dad ticket from Computer Dracula. Kuya Pubs, dan po sa'yo si Computer Dracula. Pasuklian na lang po, Kuya Pubs. Computer Dracula, I'm here in your channel, Lalabs, again. Intro. Ayan, Computer Dracula Lalab. I am watching your video, my friend. Computer Dracula. I will connect this one. Pubs TV Vlog, dan dikit. May Kirson dating dikit. Ayan. Salamat po sa Kuya Pubs. Wala na ata dito si Kit na Computer Dracula Lalabs. Pubs, pasukli. Kuya Pubs, pasukli daw po. Busy at kinig lang ako, sis, ha. Nagluto pa ako at kalkal ng may upload na short. Ganyan din ako, Madam Osang. Sa cellphone ko minsan nagkakalkal din ako kahit ano-ano na lang basta may short video. Kahit wala kang live, basta meron kang upload na short video, okay na yon. At least alam ni Lolo na updated ka pa rin. Sige lang Madam Osang, magkalkal ka lang dyan at magluto ka, baka masunog. Baka masunog yung niluluto mo. Ganyan din ako, nagkakalkal din ako sa ko, yung mga sa cellphone ko. Yung mga nakasave. Basta may upload lang short. Bangkok Life, Migalad, shout out. Bangkok Life TV. My friend, thank you. How are you, my friend, Bangkok Life? Bangkok Life, nagbaba ng bahay, 6 million mga lalab. Don't forget to give me likes. Ayan. Like naman Bangkok Live sa aking live. Can you give me likes, lalab? Thank you.
Ayan, 5 million Migalab shout out. 19 tamsak. Bangkok Live, palablab naman ako nakapin mga lalabs. Ayan, si Kuya Pabs nakapin. Computer Dracula Dan from Kuya Pabs TV Vlogs. Dracula Lab na si Pabs TV Vlogs sa'yo lalabs. Ikaw ang buhay ko. Pabs, dating dikit dan sa tanghon mo. Happy Friday. Ano? Kinula Labs, kumusta ka na? Happy Friday. Sana all happy. Kinubambam dan dikit from Computer Dracula. Mayura Usang Raketera from Kinubambam. Nagluluto yan si Madam Usang. Nagdut-dot. Nagluluto si Madam Usang. Ang laki na pala ng bahay ni Kino. Ang sipag kasing mag-uploads. Ano bang oras Kino yung yung parang magbabiral yung video. Computer Dracula, balikan kita. Nag-try kong mag-upload, isa lang yung nag-viral. Na-timingan ko siguro yun. Ano ma? Ha? Tuslok pala. Ayan, salamat sa patamsak mo lalab, Kino. Sana all si Kino Bambam. Ibig ko para lang sa iyo. Kataon. Buti walang building. 6 p.m. Ang marami mag-view sa akin, host. Wow. Alam na nila yung upload mo. Marami din mag-bash ha. Ayan. Mga basher na yan. Dagdag yan sa views mo. Pasukli ako, Kino Bambam, aba. Nagsukli yan, Computer Dracula, si Kino Bambam lalabs. Bigyan ka pa niya ng maraming banana. Ayan mo yung mga basher, Kino. Kasama yan sa live. Mga basher, dagdag kita. Ay, wag alala, Dracula, hindi budol. Hindi lalabudol lalabs. Si Kino Bambam, maraming alagad yan lalabs. Kay daming alagad niyan, it's live streamer din yan. Ang pag-ibig ko, gawin para lang sa'yo. Baka yun kita from Kino Bambam. O lalab, Dracula lalabs. Madaming alagad yan si Kino Bambam. 100. Uy, salamat. Ang laki na nga ng bahay niyan. Maraming alagad dyan, umaapaw. Ayan, salamat sa pati 20 tamsak mga lalabs.
Buti kasi si Kino ba maganda yung internet. Minsan, buti nga ngayon medyo okay yung internet ko. Wala atang welding ang kapitbahay. Kasi pag may welding, alam na this. Pag pumatak na ang 9 o'clock, there's a chance to continue my live stream. Pag nag-loading. Pag nag-loading, alam na. 830 break ako hanggang 7:15. Yan na. Bariyan na kita, Dracula. Ayan na, Dracula. Suklian ka na ni Kino. Madami ang alagad-lalads. Bangkok Live TV Dan. Bangkok Lalab, kindly return to Kuya Pabs. Undapin Lalabs. Sana bigyan si Papa Ma. Maningil. Ay tayong dalawa. Haha, si host. Bakit po, Kino Bambam? Forever na ba yung welding dyan, host? Forever yan, Kino. Hindi nawawala yung welding na yan. Basta pumatak yung, pumatak yung 9 a.m. at nagsimula ng mag-loading, wala nang chance yan. Hanggang maghapon na yan, Kino Bambam. Hanggang gabi yan, hanggang alas 6. Ganon yon, Kino. Kaya minsan, may time na marami akong viewers, kaso lang wala akong magagawa. Sebruchito, I love you too. Sebruchito, ay! Oh my God. Kala ko may ayuda, Kino. Sebruchito, I love you. Parang kagising lang ni Sir Buchito, naglimuni pa. Buchito channel dan dikit. Ayan, malalaking mga bahay yan, Lalabs, Computer Dracula. J. Monets Dan, Lalab, maraming salamat. Ay tayong dalawa. Sir Buchito, nagkape ka na. Nagulat ako J. Monets is Connect. Yes po, Sir Buchito. Kumusta ka na, Sir Buchito? Million Mega Love shout out. Computer Dracula dan sa main. Pwede maghintay ka, Dracula, umay ka, dana. Ayaw ko sa ganyan. Wait lang, Lalab, Dracula, yan, ayuda sa'yo, Lalab. Hintayin mo lang, Lalabs. Makatawag ka talaga, Dracula, ayan. Computer Dracula. Pag una ko ibang lahi si Computer Dracula. Hindi pala marunong ka siyang magtagalog. Ayan, salamat po sa palike, Sir Bruchito. Sir Bruchito! Hoy, Sir Bruchito. Huwag kang magalit sa bata. 10 years old pa lang ako. 10 years old ka pa lang ba, Computer Dracula? Tamsak pala, sorry. Sir Buchito, oy. Sabi ko na nga ba, nagmuni-muni pa sa Sir Buchito. Nagkape ka na ba, Sir Buchito? Di ka pa ata nag-breakfast
Sir Buchito, kumain ka na ba ng breakfast mo? Nagkape ka na ba? Ano sabi niya? Bata o isip bata? Haha. Isip bata. Aba, sabi niya aba. Aba. Pops TV Vlog dan from Brochito Channel. Sangag. Ayan, sarap sinangag. Masarap yan, Sir Brito, sinangag. Tapos may hotdog itlog. With coffee. Wow. Kaya corned beef. Aba daw, aba. Kino. Aba. Sarap yan, sangag. Ako nagkapila, nagbiscuit lang ako. Mamaya magkanin. Aba. Aba daw, ano, Kino. Ano ngayon? Internet okay, hindi at di nag-welding. Ay, yan, nagpakita na. Narinig ata tayo, narinig. Biglang nag-loading. Computer Dracula, ayan, no? Huwag ka na magalit, Computer Dracula. Kino Bambam. Nawala na si Computer. Diyan pala si Kino. Ayan, galit na. Kaya magalit, Computer Dracula. Nag-ano lang yan si ano. Sampagita Vlog dan from Pub. Sige, Kuya Pubs, mag-ano ka lang dyan. Magbakas ka po. Nagbabalik po yan. Sasabog na ulo sa'yo. From Computer Dracula. Ayan, nag-loading na. Narinig ata tayo ng kapits bahay. Kino, lumayas na ata si Kino. Ayun, sige, vlog dan sa short. Tinapos ko. Si Bruchito, wala naman manlit yun. 15 seconds lang. Kino. Galit na tuloy si Computer Dracula. Kathleen Dandikit from Computer Dracula. Huwag ka na magalit, Computer Lalabs. Nagbibiro lang yun si Kino. Maano kasi yun, mapang Kid PH. Ayan. Pasabugin, boom. Ay, Diyos ko, nag-loading tuloy, oy. Ano, nag-wielding na. Pasabugin, boom. Meron pa siyang mga ano, nakamonitor ata. Kino. Kino, isa pa. Kino, nag-ano lang yan, nagbibiro. Nangaasar lang yan. Edward pa. Ayan si Edward pa. Nangaasar lang yan si Kino sa'yo, ano. Wala namang bunga niyan. Computer Dracula, ayan. Narinig na tayo ng kapitbahay. Nag-welding na. Kino. Usang dandikit parang Computer Dracula. Hindi gabiyan ang humingi. Hindi ganyan ang humingi ng ayuda. Manigas ka dyan. Mukhang pwet. Pugi yan to. Kino. Ako, Kino, pingi banana. Habang tumatagal, Luz, gumaganda ka. Hey! Si Buchito, oy. Kawa naman iyakin.
Pasabugin ka yan, ano, Kino. Ten-year-old. Sabi niya kasi 10-year-old. Bata pa yan, Kino, pinulan mo. Mayos Osang. Ano, Mayora Osang Rakitera. Bambam, sira ulo. Sira ulo ka daw, Kino. Huwag mo kasing patulan yung bata, Kino, ay. Kino Bambam. Pinapatulan mo yung bata. Ayan, salamat sa 4 na milyon. Matagal na Dracula. Nick mo. Baklas dan. Aray ko. Computer, wala ka notification sa akin. Oy, wag ka budula. Usang Rakitera. Bakalit lang po, Madam Usang. Ayan. Nag-ano tuloy yung ano ko tiyan. Meron ha. Meron daw, Madam Usang. Meron. Usang Rakitera dan from Bruto Channel. Madam Usang, meron daw. Ayan, si Sir Buchito dan sa'yo. Ay, ay, ay. Marami pa naman akong bala kayo. Bala kayo, Madam Usang. Sunog na yung niluluto mo. Budol na iyakin pa yata yan. Mayora Usang Rakitera. Tatayo ka, Tibia. Huwag mo kasing patulan, Kino, yung bata. Ikaw pinapatulan mo. Sinong bata? Sino ba yung pangalan niya? Computer Dracula. Supot ka pata eh. Hindi ganyan ang bata mag-chat. Wala ha, computer. Supot ka daw, ata, Kino. Kino, supot ka daw. Bodol. 7 million, Miguel, shout out. Supot ka daw, Kino. Ayan, 7 million, Miguel, shout out. Ayan o, Tatay Uka TV, Miguel, shout out. Ambot, oy. Bodol daw. Kino, ayun, tatayo ka. Takot sa tulit, takbo sa bahay, ha. Oscar Bertode, Miguel, shout out, lalabs. Oh my goodness. Takot daw sa tuli si Kino. Sabi ni Computer Dracula. Ayan, lalab, Oscar Bertodes. Bigyan kita, lalab, ng jacket. Diyos ka. Wait lang, lalabs. Bigyan kita ng jacket, Oscar. Malamang kaya pag nakadikit agad, nag-notify agad. Tagal naman maklik man nito, oy. Ayan, meron ka ng jacket, Oscar, lalab, Bertodes. Lalab pa likes naman. Takot sa tuli, takbo sa bahay. Takot ka daw sa tuli, Kino. Hindi yan maganda, tulungan. Oscar dan dikit. Ayan, lalab, Oscar dan daw si Dracula sa hindi yan maganda. Hindi yan maganda, sabi niya. Oscar, lalapasok na lang si Computer Dracula. Run, Kino, ayan na ang doktor. Matalatang tulis si Kino. Matanda na yan eh.
tulad mo. Ayan, salamat sa 5 million in the house. Natawa tuloy si Kino ha. Patibak naman. Yan lala, meron ka ng tibak. Mahilig ka ba sa tulian ha? Parang Kino Bambam. Si Computer Dracula. Pasaway kayo ha. Ayan. Ikaw lumalabas ha. Aminin Dracula. Ikaw daw Dracula ang lumalabas. Ayan, salamat sa 5 million. Lisongson Lalabs. Si Tatay Uka TV to. Si Tatay Uka pala to. Salamat po Tatay Uka. Mahilig ka pala magsipsip ng lakas Dracula haha. Kaya pala Dracula. Edward pa. Malis na ata si Computer Dracula. Kita ang PisoNet at Dark Continent. Naglalaro ka rin, Kino, di ba? Naglalaro rin yan. Patusok guys, upcoming. Sige, ipin natin yung upcoming. Ano yan, upcoming mo? Ano to, live? Sige, ipin kita, madam, Mas nata si Computer Dracula. Pasaway to si Kino. Kaya ka lalab Kino. Kaya siguro sinasabi mo marami kang basher. Kasi pinapatulan mo eh. Maraming basher sa mo, sa upload. Naglo-loading na. Tapos lang natin yung Dan Mayora Usang Raketera. Ayan, lagyan po natin to Sir Uka. Salamat po Sir Uka. Maraming salamat po. God bless. Lagyan natin ng Nagdaan. Salamat po Sir Kino. Si Kino kasi mapang-asar to si Kino eh. Kaya sabi niya, marami siyang basher. Mapatol ko dito si Kino. Pasaway. Mapang-asar na Kino na to. Ayan. Umalis na tuloy. Puntahan yan sa live mo. Hindi Pinapatulan mo kasi. Hindi yan bata. Nagpapangplang na bata yan. Kino, silipin mo na kapinoy. Silipin natin yan. Tapusin ko lang tong harang Madam Raketera. Hindi pa nakita. Pag ganyan ba, bastusan, nahingi ng tulong, dapat tinuturuan ng leksyon. Studio Lalab, 143, Mig Love, shout out. Uka Travel Vlog, Sir Uka. Ayan. Tapos na host sa nakapin. Ayan. Studio 143, JNN Guru Spirito. Ayan, nagbaba ng bahay.
Kasabay na Kino. Ayan, naglo-loading tuloy ako. Jen and Gruspirito. Tapusin ko lang yung harang Madam Osang. Panoorin ko yung ano. Nakita mo ba nakapin, Kino? Kino Lalabs. Nakita mo daw ba yung nakapin? Ang haba ng harang, dapat maging magalang, kaliit-liit na lang na bahay. Bastos pa. Paano na kung malaki ng bahay niyan? Ano, may bus na Mayora? Ay, Diyos ko. Puntahan ka niyan, Kino, sa live mo. Awayin ka niyan doon sa live mo. Haba naman ng ano ni Madam Usang, ayan. Ng harang. 1 minute and 50 seconds. Giatay ni Kino, giatay daw. Studio 143 dan from Pubs TV Vlog. Studio Lalabdan si Kuya Pubs, pabuklian. Pasuklian na lang po Lalabs, Kuya Pubs. Giatay manoy. Ito nga alay pa itong isa. Tatay Uka, maraming salamat po Tatay Uka. Ayan, bigyan po natin ng ano yan. Ng jackets. Ayan, salamat po Tatay Uka. Baka mag 4.10 na ako. Kino! Ay. Ayan. Ayan, Tatay Uka, may jacket na po ulit. Ay, Diyos ko day. Yung nakapin, palitan mo na yan. Maluman link niyan. Tingnan nga natin. Tika lang, titingnan ko. Please don't use the new emoji. Thanks. Di man yan bahay ni Mayora. Kay Kino to eh. Relaxing water garden. Ayan, Kino. Dikit ko to sa Kino. Ayan, Kino. Host, tibak ko. Ayan, may tibak ka na po, Sir Uka. Ayan, Kino. Bahay mo to, Kino. Tamsak. Alaki na kaya ng bahay ni Kino. Nasa 5.6K na pala itong bahay niyo. Ako yun, Kino, si ano. Si Noemi. Ambot kay Mayora. Wow, ganda. Lagi nagta-travel si Kino. Ano naman daw yan? Tatay Uka, maraming salamat po, Tatay Uka. Ano yan, Gakino? Galing ako dyan sa Bicolos. Last month. Kailan? Di ka nagsabi, Kino. Gumala ka pala ng ano, Bicol? Kino? Sana all. Salamat din sa tibak mo from Tatay Uka. Naggala ka pala dito sa Bicol, Kino. Pasaway ka. Ayan, salamat po sa 4 million. 2 hours, 12:45 pala to.
Di ko tingnan video, ha ha ha. Tapos palitan mo na kapin. Wala na kasi si Dracula. Di ka lang lalabs. Yung ano na lang. Aray ko Kino. Sila naman. Wait lang. Kaya ako nagbaba ng bahay kay may man sa aking palagi. Sana o lagi may nadikit. Pag nag-upload ka kasi Kino ng mga video, di ba? Yung short video mo, pag nagbabiral, automatic meron kang 10. Bigay yata ni Lulu yan, di ba? Automatic. Pag nagbabiral. Depende rin po. Kasi nung nag-upload ako nung nakaraan, yung isa kong video nag-viral yun eh. Yung pansit bihon. Pero 5 lang binigay sa akin nilo, tumaas. Biglang nagdagdag yung subscribers ko. Nag 1.3. Yummy Foods, Migalab, shout out, lalabs. Tamsak ulit support ni Tatayuka, harang. Ayan. Tatayuka, maraming salamat po yan. May jacket na po yan, Tatayuka. Ayan. May jacket na po, Tatayuka. Saglutos, magpaharang second round ako. Sa'yo, ayan. Salamat, Kino Loves. Tulungan mo. Nagloading. Ayan, salamat po sa 25 tamsak. Full na pala itich.
Sir Ukat, pasalamat po. Tamsak 26 harang. Ayan, salamat po, Tatay Uka. Salamat. Nagla-live ka rin ba, Tatay Uka? Ayan, meron ka pala dito. Tamsakan ko nga to. 5 hours pa pala yung live mo. Ang Tatay Uka, ha? Tamsak mo, Tatay Uka. 5 hours. 4 PM pa pala hapon. Hapon pala yung ano mo. Ayan, ang tamsak na kita, ha? I-notify ko to mamaya. Ayan. Para mag-ano siya mamaya. Bangkok TV Live. Lalab, thank you. Tamsak Tatay Uka sa iyong ano, ha? Tamsak Tatay Uka sa iyong live. Mamaya pang hapon. Kuyan si Bicula ng Uragon, Tatay Uka. Tamsakan pa natin. Old Connect naman na nakapinos. Ayan. Salamat po. Salamat po, Kino. Edward Palalab, may love shout out. Edward pa, ano, water cheese nuts. Cake simple and easy recipe. Ayan, ano, Edward pa.
Alas 10 na pala mga lalabs. Ako yung mag-out na po. Alas 10 pala. Third lalab sa paharang. Salamat Kino lalabs. Isungsong, thank you my friend. Lisongson, thank you so much my friend. Kinubambam lalab, maraming salamat. Ayan, Sir Tatay Uka, maraming salamat. Edward pa, Bangkok Live, everyone here. Mag-end na ako mga lalabs ng live ko mga lalabs. Ayan, thank you so much everyone. Mag-end na si host mga lalab. Bye-bye. Tambay lang, madam. Sige, patapusin mo yung harang ko. Ha? Salamat. Mag-out na ako, Kino lalabs. Alas 10 na pala. Ayan, out na ako mga lalab. Bye-bye everyone. God bless. Kino, maraming salamat, Kino. And maraming salamat. Mag-end na po ako ng live ko mga lalab. Saan man tayong sulok ng mundo, lagi tayong mag-iingat. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye na. Salamat, Sir Uka. Tatay Uka, maraming salamat. And God bless. Bye.